Deliver naman tong gi-order nga kumbat nga sapatos. Tong gi-order mo sa Facebook. Anong account, ma'am? Sherwin Carnahi. Kumbat shoes. Ano mo ko diri kumbat? Ano sila ito nag-message gapon? Bali, ano siya tanan? 3,800. Ano ba? Kumbat, daghan mag kumbat diri. Damo mag kumbat diri. Ano ba? Screenbots, ma'am. Oo. Sino nag-order? Sino ba? Sherwin Carnahi man sa Facebook. Ako, ma'am. Sherwin. Tikwaon mo? Kasi may pwede, wala man dao. Yung mga amigo mo. Tindos mil na bilis mo kwarta diri. Ayaw mo? Wala ka di ka, ma'am, no? Pwede ma-send mo lang ang balance. 1-8. Sino order si? Patanaw naman sir ang ano. Tanaw naman sa imo kay ari mo diri ang mga yung mga resibo. Sibo? Tanawon mo lang Ano siya, ma'am? Greenbots? Oo, pwede mo check. Kung halimbawa nga wala agad pwede mo naman ibalik na lang. Pacheck na lang naman sir. Pwede pa na lang, abre. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitipon ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit agad. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pangandyan ka na sa piling ko, okay saya. Sir, At may kung punta. ano ako'y Laki Sherwin tanggap mo Carnahi. na, hindi ka rin nag-alilangan Kami pa. nagsusuya ha. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay Deliver naman tong gi-order nga kumbat nga sapatos. Tong gi-order mo sa Facebook. Anong account, ma'am? Sherwin Carnahi. Kumbat? Kumbat shoes. Ano mo ko diri kumbat? Ikaw mo sila ito nag-message gapon? Bali, ano siya tanan? 3,800. 2,000 na bilis ang kwarta diri, pre. Taka na. 3,800 man siya. 3-8, ma'am. Oo. At Ari, may resibo. Ano ba? kumbat, daghan mag kumbat diri. Damo mag kumbat diri. Ano ba? Hmm. Kumbat mong godang Ari, dari sir. Ano ba? Kwaon mo? Greenbots, ma'am. Oo. Sino nag-order? Sino ba? Sherwin Carnahi man sa Facebook. Ako, ma'am. Sherwin. Tikwaon mo? Kasi may pwede, wala man dao. Yung mga amigo mo. Tindos mil na bilis mo kwarta diri. Kwarta diri. Ayaw mo? Ano ba? Pwede ma-send mo lang ang balance. Sa anong account, ma'am? Mayara ko ibili hatag lang sa imo. 1-8 ang balance eh. Oo. Pero ikaw naka-order? Wala ka di ko, ma'am, no? Sa anong account ang order sina? Sherwin Carnahi, gid ang pangalan. Basta gigamit account mo, ano ba? Kabuhan ako may scam, ma'am eh. Ha? Nakagi ka na scam dati? Scam ang account ko ba dati? Mas may nagamit. Patanaw naman sir ang tanaw naman sa imo kay ari mo diri ang mga yung mga resibo. Sibo?
Tanawin mo lang Ano siya ma'am? Green bots? Oo, pwede mo check. Kung halimbawa nga walang agad pwede mo naman ibalik na lang Para lang, surat na lang naman kaya para lang. Off lang naman nga, labot kami diri ba. Pasik na lang naman sir. Pwede pa na lang, abre. Kaya mo mga pangalan. Kasi may buba. Wala. Buka, pakunta na. I-scam naman guro ko sini. Sige na lang kung i-scam sini. Kung i-scam ko, Biden mo. Hindi ko Ha? naman akalain Usang alaw. Wag lang sir, para kami. Check lang naman sa imo sir. Ay aking Pare lang makilala. sir. Tepa, ano ko lang kuhan sini? Ang status sige sini. Cash on delivery siya. O mag-collect kami bayad pag pag-abot. Pagkuman. Pag-abot diri, So, bali pila ni siya tanan. 3,800. Ang kumbat niya sa bato. 1,800. Ang nabiling kwarta ko diri 2,000 lang git. Sino order si? Ilan sir, Korean na lang karon. Ha? Check lang kung imo bala or hindi. Tapos kung halimbawa, Korean karon kung wala gid kundi imo balik na lang namon. Itawagan lang naman amon boss. paano ang inyong diri effort nga kanto diri? Tawagan lang naman amon bossing nga basi kung gigamit lang account mo ba. Kabalo ka, na-scam man ko karon bago lang. Aliw na na adre. Basta may dira. Wala. Guard, ready. Basta nakanganga ng 16 dira ba? Or whatever. Wala. Kumbat naman sa bato. Hindi ka rin nag-anilangan pa. Happy birthday! Birthday mo, sir? Usang alaw. Scam ka, sir. Scam ka? Ang mga nag-scam sa imo? Imo ni ka? Sino na? Sir, happy birthday. Dali ka, sir. Ay, Anong ay? Birthday ko kami karon. Happy birthday! thank you ma'am. Sir, may ka na, may idea ka kung sino nagpadala? Sino nag-scam sa inyo? Na-scam ko siguro. Wailain ma'am eh. Sino na siya? Basta mali ang nasiling nyo ha, mandam kayo. Ga, ikaw ni? Thank you very much. Kung ikaw man, Para mabalaan mo kung sino nagpadala, isa. may message siya para sa inyo. Hello, Langga. Happy birthday. Words are not enough to tell you what you are to me. Thank you for loving me the way you do. On your birthday, I wish that God blesses you with all that your sweet heart desires. I'm really lucky to have found in love someone like you. Happy birthday again, Malanga. It's your special day today. Sana all! Sana all! Sana walang magbabago. Tandaan mo, mahal na mahal kita. Wow! Salamat dahil tanggap mo ako at kung anong mayroon man ako ngayon. I may not be the best girlfriend in the world, but I promise I will always love you. Thank you because you're always there for me and making me laugh and smile. Huwag mong kakalimutan na mahal kita. Pasensya ka na kung madalas tupakin itong girlfriend mo. Pero mabait ito, promise. Gusto ko lang kasi yung paglalambing mo. May tiwala. Linga, may tiwala naman ako sa iyo ka. Thank you din sa love at pagiging mabuting boyfriend. Sa pagsuporta, pagmamahal na binigay mo para sa akin at sa pamilya ko.
No more birthday wishes, greetings, and messages can express how much I love you. Sakit dito yan. Sakit dito mo. Kaya po sa magmama. Palagi kang mag-iingat, lalo-lalo na sa work mo. Always pray to God at bigyan ka pa ni Lord ng lakas ng pangangatawan. And all the happiness in life, may palangga. Enjoy your day. Mwah! Happy birthday! Ano ka na din? From the deep of my heart, Barag kuan Japon, daw ano Japon mano? Ikan ko siyang kasing mano. Ano ka na sinasadala? Yes ma'am. Sige, ang imo I love you ka. Thank you very much. Thank you so much ka Alright. na-realize ko na gid niya ano ba kailangan ko na mag-settle down, no? So, ano? Siya na gid. Oh, siya na gid, ikaw na gid. Wow! Ikaw at ako. Amo na Ikaw at yan. ako na gid pa, no? Salamat. Hindi ko na-isahan ba nga maabot ni diri sa akon karon. Tindagan. Wala naman tatawag. Na-surprise ko ka. Wow. Wala ko nag-expect, unexpected lahat. Wow. Worth it man ang pag-ano na unsa kayo? Worth it. Nalibay ka man, sir? Sobra ma'am. Sobra, Wow. sobra. Ah? Sobra, abot langit. Wow. Sakdulan hanggang langit. Thank you very much. Wala kang kamambal na ma'am? Wow, alam na kita ga. Sige, kantaan ka lang sir, sa happy birthday. Makatats man ito eh. Makatats ko doon ano. Oh, nagbubuwa ah. Kain kamay ma'am. Sige lang. Nakapuyo mo na. Sige, blow your candle. Unsay, wish. Wish. Wish and blow your candle. Sana ikaw na ang forever ko. Wow, amen. Ah! Happy birthday! Thank you very much. Thank you very much, guys. I love you so much. Unexpected eh. Nga, maabot niya sa kong adre. Ano ko siya, isa ka surprise. Wow. Isa pa ka surprise. Sige. Ako na yung Buti. ano ni sir, oh, birahan ng ano, birahan ng ribbon. Ano sa babaw? Sige, sige. Yeah! Ang daming pantanduay ah. Wow, bira. Grabe na pagkugma ba? Grabe nga gugma ni ka. I love you very much ka. Thank you so much. Happy birthday! Oh, thank you ma'am. Thank you. Okay, tayo happy ka sa mo? Wala kabutangan ng happy ma'am eh. Okay, salamat. Thank you, thank you. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap na hindi ka rin nag-alilangan